Hi everyone! We're going to feature today ang propagation ng Clusia Rosea at saka yung isang klaseng compact rubber plant na tinatawag na yung mga dwarf compact rubber plant. This is a Clusia Rosea na ang propagation namin ito through cuttings pero binabacuum. So kukuha po tayo ng sample kung saan tayo kukuha ng natin ito. So this one, pipiliin natin yung medyo na branch ito. So this one, putulin natin ito. So we have 3 branches na pwede nating i-propagate. Ito po. So, i-cut natin ito, linisan natin, tanggalin yung, tapos, ang pagputol nito, situate na makasama yung node, yon, tapos, yan. So, ito yung 3 branches na ating i-propagate through cuttings at i-vacuum natin. So after cutting, after cleaning the branch, i-dip natin sa yung sinasabi nating fungicide. Yan. Yan. Tapos after dipping sa fungicide, i-dip ulit natin sa yung water na may rooting hormone. Saglit lang, and then tanim na natin ito ngayon. Yan. So, ang pagtanim nito, ganito lang. The same, yung medium natin, rice hull at saka humus. Since naka-dip na siya, yan. Insert, tapos close, i-press natin, lagyan ng as simple as that, ganito. Tapos after na ma-mount mo na siya, lagyan natin ng yung inaak natin na bote ng mga soft drinks ngayon na 1.5. Cut it, tapos i-insert it. Nasa loob siya para magkaroon ng vacuum effect ang halaman. Yan. Push na kailangan tight siya. Wait. Yan. So ganito ang lalabas niyan. Cover it for mga 15 days para mag-develop ang kanyang roots at saka new branch. Ito po mga 9 days na po ito. Yan, buhay na, lumabas na yung mga bago niyang branches. Meron na rin itong roots. So ito ang tinatawag na cutting, tapos na binacuum na propagation. Now we have here another rubber plant. Ito yung tinatawag na compact rubber plant na namarkot ko noong dito. Date marketed October 25 pa rin. So for sure meron na itong roots. Tingnan nyo ba? Ganito po pag-harvest, yan, cut it. Tapos remove yung ating twister na nakatali, yung label. Don't forget to put label para malaman nyo kung kailan nyo na markot.
Kasi kung marami ng mga namarkot nyo, hindi nyo na matandaan kung kailan namarkot. No need to open the foil para hindi ma-disturb ang kanyang growth. O, see? Ito po. Yan. So, ang dami ng roots. Ito, ang dami-dami ng roots ng ano na ito. So ito, from this stage, i-cut natin, tapos again, i-dip natin sa fungicide. Yan. Direkta na, itanim natin sa growing pots natin. Ganon. So pag naitanim na natin yan, leave it there for mga 2 weeks na naka bottom watering. When we say bottom watering, itong hindi natin tubigan yung sa plant mismo, kundi sa ilalim lang. Katulad po nito. So ito, kahapon ko lang po na-harvest ito. Marketed na mga tiniki, black prince, and ruby. So after na-plant ko, pinapaupo ko lang sila sa plate na may water. Tulad yan. For 3 to 1 week. Hindi ko talaga tinutubigan o ang halaman dito sa itaas. Sa baba lang. Kunting water lang. For 3 to 1 week. And itong isa, gano'n din. Sigurado, ayan, lumampas ng mga roots na nga nito. Tapos, pag na-cut na natin ito, for sure, karoon ng mga new branches. Yan, ang dami nang lumalabas. Dadami yan, propagate ka na ulit. In fact, itong sa mga ruby ko, na Picos ruby, 3 days, the other day ko lang pinutol, pero andun, lumabas na yung mga bagong mga branches na young branches. See, ito. See, yan, oh. Ang lalaki na po ng roots. So, the same procedure. Ganon. Basta, don't overwater your plants, especially kung newly planted or newly transferred sa kanilang growing pot. I recommend itong bottom watering. That's it. So guys, see you next week, and may the green force be with you. Bye.